mangosteen. Oh, di ba mangosteen? Mangosteen. Sabihin mo, don't forget to subscribe. Bayan na. Si Phods here! Hi! Ayun! Si Phods is in the house. Siyempre, meron po tayong fish curry. Ayun po, fish curry nga. Potato chips na may mga 3,000 years later. Shout out everyone! This has been AJF Vlog. And ayan guys, isang mukbang challenge na naman ang gagawin po natin ngayon. Siyempre, ang napaka-ultimate na mukbang na samyang noodles. Ayan guys, hindi lang po ako nag-iisa. Diyan ka na lang muna, may guest po ako dyan muna ang guest. Ayun, meron din po ako nag-iisa guys. Ayun, may kasama po ako ngayon sa pagbumukbang ko. So guys, before that, we have here our samyang. Yan sa gitna po. Ayan, nakikita nyo. Siyempre, meron kami dalawang itlog, crispy, ano ba ito tawag? Buchi. Ayun, buchi ng manok guys. Chicken hotdog. At saka siyempre, may gulay tayo para balance ang lahat. So ayan, eat healthy and wisely. So ayan, times 4 ng pamukbang po ang gagawin namin ngayon. So guys, oh, watch out na lang. Ayun, no? Dumaan na. May dumaan. So ayan, watch out guys. At makakain na kami in a while ng aking kasama. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and then comment down below on my video. Ayan, video talaga. Video, ayan, on my video. Ayan, thank you very much guys ha. Ayan, magkita tayo, magmumukbang tayo in a while. A few inches later. Okay, ayun sa yun guys. Kakain na po kami ngayon ng pasamyang. So ayan, ready ka na ba Patrick? Ready. Ready na ba? Ang juice ready? Ready na ang juice. Ang tao. Kasi kung sakasakali man guys, ayun, hindi pa kami nagsa-start kumain. Ayan, pinapawisan na po si Patrick guys. Ayun, si Tita. Hi Tita, may dumaan na maganda. Ayun, mamaya, pag hindi namin maubos to, ibibigay po namin to sa kanila. Pero kailangan guys, kasi sa challenge nga po to, kailangan namin ubusin. So ayun, toast! Deal na? Okay, so yan. Okay, ready. Guys, ito na. Let's pray. Okay, let us pray before we eat, guys. Ayan. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. So, ayan, guys. Let's eat. That's samyang. Oh my goodness. Sigurado ba ito, Patrick? Ang bango. Bangong ano? Samyang to, guys, ha. Samyang talaga to, ha. Samyang guys, times 2 and times 4. Yun. Shout out to Tita Ellen, Ate Ellen. Salamat sa samyang. Wala pa man din. Kumain na ako ng ano? Wala. Hindi mo ito samyang natin. Hindi na maanghang. Anong hindi? Ahang. Ayun guys. Panalo. Oy, baka sabihin nyo, hindi namin tinutokto yung pagkain ng samyang nito, ha? Nako, Koy Snake, ito na po yun. Walang kakwenta-kwenta yung video mo, Koy Snake. Ito, ang samyang. Ito ang totoo. Isang, nako, Koy Snake, oh, no. Koy Snake, oh. Ayun. Ayan, Koy Ito Snake. challenge. So, pwede mo i-challenge sila. Challenge to Papa Rams. Ayun, oh. Papa Rams, baka may samyang ka dyan. Naku, nag-challenge pa. Papa Rams, Pure Phods. Hindi pwede sa Pure Phods. Pwede Pure Phods ba? Paano siya kakain may helmet? Anghang? Anong wala man? Anong wala?
Tumagipong ako. Ha? Parang magalit. Ba't ang bilis mo? Ano nga ang noodles? Ha? Shout out to Ilong Collegiate. No. White about this? Shout out! Ito yung pagkain nyo dyan yun, nasa Korea. Sarap. Anyo nga siyo. Kumare! Pagkaanghang po. Bone, pitch, bone, pole, and tail. Shout out. Ayan. Kaya? Dumutulog yung sipong ko, kaya? Kaya. Ang una makaubos na meron pa isang sabya. Wow, ah! Bahala ka dyan! Sorry, it's DJ. Ito na ba yung Diyos? Ito ba kayo ka? Ha? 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 Now I prove napakaanghang po talaga nito, guys. Sobrang anghang po ng samyang na to. Eh, ba't naubos mo na yung sayo? Wala pa nga na hindi pa na ano. Kulang yung juice ka ba? May juice pa rin sa kwarto. Ah! Is this a silot? Ang si... Wala akong juice. Beboy tapang! Di ba matapang ka? 유난히도 감탄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네 이런 기분 설명할 수 없어 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. Ayan guys! 나도 내게 미워 yeah. 뭘 해도 내게 미워 yeah. Ayan na! I want more money, money, more money yeah. I want more money, more money, more money Anghang po kasi. Wow! Dapat ano yun, 50-50. Kaya sobrahan mo. Ayun no? 나도 내게 미워 yeah. 뭘 해도 내게 미워 yeah. I want more money, money, money yeah. I want more money, more money
나도 내겐 미워 yeah. 뭘 해도 내겐 미워 yeah. I want more money, money, more money yeah. I want more money, more money, more money Kinain mo? Ito. Yung wala kang sasabihin, guys. Kasi sa sobrang Konti ka lang. Grabe ako kumain ng maanghang, pero ito talaga. Surinda ako dito. Yung pala, kamusta? Pansugot na lang. Hinahintay ikaw. Wow ha. Pansugot na lang guys. Ayun. Pwede sa'yo na lang to. Ayun, lang. Sibot na sibot. Pero buti ko to parang alam ng mga viewers ko. Salamat, Ate Winning, for the samyang. Ay, salamat sa sponsor namin, Tita Winning. Ayaw namin, salamat, Tita, ako. Salamat sa sponsor, ha? Kaya. Ha? Hindi ba yung mukha ni Jeff Vlog? Idol! Namuti siya, namuti. Namumutla. Namumutla. 3,000 years later. Ah! Oh! Okay kayo! Lamig kayo! Ay pa? The next morning. Ayun guys, konti na lang kay AGF. Ayun, binitawan pa. Ayun, oh. Kung ang hang nito? Yaka. 6.5 hours later. Ah! Guys, dalang subo na lang. Parang hindi niya pa maubos. Kaya yan. Ano ba? Ayun. Chicken. Ayun. Thank you na tayo. Pag-usapan muna natin yung samyang. Anong lasa? Ikaw, Ako muna rate magtatanong. mo. Ako muna, sa'yo. Rate ng samyang 1 to 10. Kung gaano kasarap. Ano sa'yo? 1 lang. Masarap o masarap? 1 lang eh. Hindi masarap. 1. Kung sa anghang, mga nasa ano siya. Nasa 8. Hindi yung una-una natin kinain yung glass na samyang. Ay times 4 yun. Grabe yun. Grabe yun. Hindi yun maubos. Mas maanghang yung dati. Pero ito parang 8 lang. Sa'yo, Ano? Anong sa akin? anong rate mo? For my rate, ang sarap niya is, para sa akin na, 7. Masarap pa lang samyang. Hindi 10 sa'yo, di ba? 1 to 10 rate. 1 sa akin. 1 lang sa'yo. Oo, hindi masarap. Para sa akin, 7. Sa akin 1. And then, Sarap yung yung anghang niya ano. naman, guys. Kasi nakalimutan ko yung last na kain namin itong samyang na to. Mga 3 years, no? Yeah, 3 years ago. Mas maanghang yun. So, ngayon, medyo na-tolerate yung anghang. Kasi nga may mga side dish tayo. Meron tayong repolyo. Ayan. Cabbage. We have cabbage, guys. We have chicken hot dogs. We have a cracklings here that we cook already. It's called the butchi. Yung nasa ano ng manok.
And then we have 2 eggs. So medyo na-tolerate yung anghang niya. Hindi katulad dati na Pure. Naku, pure talaga yon. Ayun ang matindi. Oh. But still, manghang pa din siya guys. So ayun. So may mga sakit dyan sa puwet. Huwag mo na i-try. Huwag nyo nang i-try. Pero yung challenge ko, baka kaya nila, no? Ayun. I challenge you to eat. Ayun, tumingin ka doon, no? Challenge yung Papa Rams. Oh, Papa Rams na ubos. So ayan guys, ubos na po yung aming samyang ni Patrick. And hit the bell. More comment. Thank you. Okay na. So ayan guys, sa akin naman, bago ako magtapos, umupo ka muna dito, huwag kang matapos. Huwag mo munang tapusin. Nagmamadali siya. So ayun guys, ubos na po. Ayun, may kinuha lang saglit. So ayan, we have finish everything na samyang namin. So ayun, sa mga nagtawag noon na challenge sa atin, mga panis kayo. Si Boy Tapang kasama. Laki na guys ni Boy Tapang ngayon. So ayun, wala kayong magagawa ngayon guys kasi we already finished everything, no? Ayun, may ngunit meron pa kayong pa-juice dito. So ayun, thank you very much guys, and please don't forget to subscribe, like, and share my video. Ayan, huwag mo kalimutan si John Patrick guys, ha? Like and share nyo si John Patrick. And then guys, maraming salamat sa aking mga sponsors. Na siyempre yung tita ko na nag-sponsor ng samyang. Ayun, maraming salamat sa iyo tita na pinadala pa talaga yung samyang na yan. So, challenge na yan. In a way, we are happy na finish namin yung challenge. And then sa mga members ko yan, Rock Island 105, Rake Villaruel, Dexter Baloyo, Lutong Pina-Sarap Vlog, Yuna TV, hindi, members ko yan. Lionel Nature's Vlog, ayun. members ko? Oo, maraming salamat sa mga super chatter ko dyan. Ayun si Mami Brent, ayun sa inyong lahat po guys, sa pamilya po ni Mami Brent, maraming salamat po sa inyong lahat guys. Ayun sa mga Kawaiti Buddies ko, Loni Pilangga, maraming salamat as always. Ayun sa aking mga kaibigan, XN Alas Family Vlog, Yuna TV, Ate Inarina, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyo, yung mga kaibigan. Ramboysito, Nathaniel, ayan sa Nathaniel, sa mga ka-team caps ko, maraming salamat sa iyo. Sa lahat guys na bumubuo ng aking mga kaibigan sa YT, ayan. Sa inyong lahat, maraming mula sa aking puso po ako nagpapasalamat. Patrick, maraming salamat din kasi nag-sponsor din si Patrick sa ating foods guys, and in additional. Para lang may makakuhaan tayo. Let's na yun na mukbang na yun. Ayoko gawin yung mukbang na yun. Ayoko na ulitin yun. Ang hanghang. Ngayon guys, wala nang hanghang. But still, ayan sinasabi ko, eat healthy and wisely. And I love you all. God bless everyone. And thank you very much. And bye-bye. Bye-bye ka din.